So, ang gagawin natin ngayon ay maghanap tayo ng mga kahit ano man ang ating mahanap. At bago tayo magsimula, dapat pindutin ang like button at mag-subscribe na rin. At huwag kalimutang i-hit ang notification bell to ma-notif kayo sa mga susunod na episode. Kung mapapansin nyo, nilagyan ko na ng bubong yung bahay natin. Diba? Tapos, ay, nandito pa yung mga pinagpatungan ko. Ngayon, mamaya na yan. Yan. Di pa tapos yan. May susunod pang floor yan dun sa taas. At so ay may skin na. Sariling skin. My own skin. Tapos ito ko yun. Ay, diba? Stig. Stig, no? Stig mga men. Stig. Stig. Oo. Ganyan-ganyan pa. Oo. Stig ng skin natin mga men. Tignan mo yung dibdib niya. Oo. Stig men. Stig. At tingin naman ang ating baba. Halatang nagugutom na tayo at wala tayong pagkain, no? Apple lamang. Mag-ano na rin ako ng apple para what the? No. Kapatikan! Buti may apple pa tayo mga men. Pumuntahin na ata natin yun eh. Ano natin nakita? Wala tayong torch. Nasa na Enderman na yun? Nandun pa yun. Bigla akong mapatay. No? At paghahanap tayo ng mga hayop. Uy! Iyon, hindi ko na kung gagawin na natin ngayong episode or sa susunod na lang. Ano nga pala yung mga nilinis natin, no? Astig ang linis. Gagawa tayo dito kung ano-ano man, no? At ayun, may hayop. Kailangan lang natin ganitong mga to para makakuha tayo ng seed muna. 5 seed, okay na. At nakagawa na rin tayo na home. Pero kailangan natin magtanim bandang tubig kasi wala pa tayong bucket, no? Hindi natin alam kung kailan tayo magmimina. May episode, mga pagkain muna natin gagawin natin, no? Para may mga tayo sa mga doon tayo sa isla na to, no? At yun, 5 seeds lang naman yung ano natin, no? Kahit dito na lang natin lagay. Diyan. Lagyan natin to. Ay, kinuha ko pa yun. Marapit ka talaga. Uy, may ano dito. Ito yung last update ng Minecraft, di ba? Hindi ko lang kung pag pinalo ko yan, haabulan ako ng mga bees. Pero wag na. Mamatay pa ako. Walang ka-food to. Kailangan kasi natin ng wheat para sunod sila sa atin. Tayo muna ay punta doon. No. So, susunod na episode lang natin yon para masaya, no? Tatanggalin na natin tong mga to. Ito. Yun lang kasi yung mga pinagtungtungan ko nung minsan. Yung ginawa ko to. Yan. Binago ko to. Kasi ang pangating na ng plain lang. Yan. Ayan. Yung 4 corners. Tapos, ito pa yung mga iba nating na gawa. Yan. Nilagyan ko na dyan dito para may ibang nagyanan dito. Mga lutuan. Gano'n. Tapos dito nakalagay yung cancel all na walang laman. Pwede tayong makagawa ng ano. Kaso wala tayong slime ball. So may nakita akong lava doon at
na nasa snow, no? Na nasa snow. Kakaiba yun, no? Gagawa tayo ng hagdan dito. Kasi doon tayo nagmimina. Para pagdiretsuhan na, no? Kasi may cave dito isa eh. Kakatakot naman. Nasa bundok kasi tayo kung sana flat. Dapat naghanap na ako ng flat. Magawa na tayo. Ano yung mga ano natin dito? 21 lang na ano? What the heck? 21 lang. Ayun, 33 na. 33 na, no? Gagawin ko sana ganito. Kaso lang, paano natin gagawin yun? Paano natin gagawin? Kasi pag, hindi na magpapantay-pantay, parang ang pangit tingnan. Kasi, pero pag ganito naman, malalaki yung mga, no? Pag na. At gumagabi na naman. No? Hintayin lang natin mag-umaga mga men. Tapos, baka tutubo na yung mga yun. Ayun, tumubo na nga yung isa. Papasok na ako. At hintayin na natin mag-umaga mga men. At yun, no? At may tumubo ng isang palay. No? Palay. At nung pagkalabas ko dito, may biglang sumabog dito. Naghihintay lang pala dito yung creeper. Kaka-ayos ko lang ngayon. Ay, hindi pa siya Pwede na ba to? Siguro di pa, no? Huwag muna natin. Tatry natin yung tatakpan. Para may ano tayo papunta doon. Tatry muna natin yung mga seeds na nakuha natin. O yun, meron na isa. Kukunin na natin yung amin. No, mga baka, punta dito mga baka. Baka. Lapit. Lapit mga kalabaw. Dito mga kalabaw. Dito. Kalabaw. Ang bagal naman kasi lumangoy naman to. Bilis, takbo! Dito, akyat. Ay, naku. Akyat. Dito, akyat. Hala, paano na to? Akyat, dito, akyat. Ikaw si Kalabaw, no? Uy, huwag ka sumama sa akin. Kabutikan, dito ka. Dito ka. Yan, pa sa'yo. Papatayin na rin kita. Tubuhan ka. Dapat kumuha na tayo ng ship kanina, no? Ay, nako. Dito kami, dito. Uy, buti na ako mahulog doon. One. Dito men. Dito, pasok. Kailangan din natin tumakuha tong isang to. Kailangan natin tumakuha. Punta ka sa akin. Kalabaw. Dito ka, Kalabaw. Punta ka sa akin. 1, 2, 3, jump! Dito, pasok men. Dito, Kalabaw, pasok. Yan, nice one. Yan, dito kayo. Natin yung ano. What the heck? Lumabas sila mga men. Napunta kayo dyan. Balik. Baba, dito. Dito may trader. Okay, kailangan natin patayin. Hey, huwag ka lumapit sa mga trader. Hindi pala ako naka-sword. Nandiyan ko pala, pre, ha. Basta ito. Na, pre.
Nice one. Aha! Nandito ka pala. Ay. Wala na pala sa kanya leash. Meron na tayo. LED pala. Leash. Okay. Kailangan muna natin ship para hindi na tayo naghihintay sa gabi hanggang mag-umaga. Kailangan pala 3. Nako. At yun, tapos na ating steak. Ano natin, no? Okay, dito ka. Huwag ka tataran dyan. Kailangan natin yung ginaharapat para hindi kayo makalabas. At yun. So, wala tayong masyadong nagawa ngayon. Dahil kulang-kulang tayo sa lahat. At least yung bahay natin ay medyo lang na. Medyo malaki na. At meron tayong nakilalang 2 hayop. Kabaliw, kalabaw. Kabaliw tsaka si kalabaw, no? Kabaliw tsaka si kalabaw. At kung makikita nyo sa maliit nating farm, makikita nyo may 2 pa lang ito, no? At di pa full grown. Tagal talaga. Kailangan natin ng bone na napakarami. At umuulan nga dito, no? At so yun. Yun ang buong ating episode. At kung nainip kayo, maghintay kayo sa susunod na episode. Pindutin nyo lang yung bell para ma-notify kayo sa mas exciting na episode. Kasi ngayon wala tayong magawa masyado. Tsaka, 1 hour lang ako nagre-record ng mga games kasi sobrang laki talaga, mahirap talaga i-edit. Kaya yung first video ko, di ko na in-edit, no? So, yun. See you guys to the next episode. Bye!